It's a grateful day everyone. So, kumusta ang So, nanonood kayo naman sa aking video. So, kung bago ka lang sa video na to, please subscribe, like, share, and comment na rin para po sa karagdagang improvement ng ating mga video. So, we celebrate this video taken Christmas, December 20. We prefer to go kasama ang family. Actually, we visit our mother. So, di ba? Yun lang po yung celebration namin after kasi nawala sa mother. So, parang wala na yung dating pero hindi naman sa ibig sabihin na hindi na natin i-celebrate. So, napakahalaga po doon is lahat is maayos na kalagayan na sa maayos na kapusugan o bawat isa sa atin. So, lahat is kailangan natin magpasalamat sa kung ano yung meron kami. Sama-sama yung buong pamilya, masaya, nagkakain. At sana ganun din po kayo na nanonood ngayon. Ikaw man ngayon nanonood. Huwag kang mag-alala. Lahat ay may paraan para sa atin. So, ingat kayong lahat and God bless. What is the biggest life lesson na natutunan mo sa buhay?